Another hardbound box vlog na naman nga mga Mima at kung gusto nyo malaman kung paano ko ginawa to, syempre dapat panoorin mo. Eto nga pala yung mga materials na ginamit ko dito, pa-screenshot na lang for your future reference. Ganito naman yung book cover na tinatawag. Kinuha ko lang tong picture sa orange app pero yung ginamit ko talagang book cover dito ay nabili ko lang dito sa amin. At ang ginamit ko naman na chipboard ay number 15. Bali two parts yung gagawin kong box, yung pinaka box sa loob. Then eto naman na pahaba ay para sa cover. Ang size naman itong box na gagawin ko ay 12 by 7.5 by 5 inches. Pero ang size ng sidings nitong box ay pinapasobrahan ko ng konti yung length niya. Depende sa kapal ng chipboard. Inarrange ko muna sila ng paganyan. Di ko na nilagyan ng spacing katulad sa una kong ginawang box na na-vlog ko noon nakaraan. Eto nga pala yung gagamitin kong book cover. Etong white ay gagamitin ko sa inner part nitong box. Then etong blue naman ay sa outer part. At kung dati nga ang ginamit kong pampahid ng glue ay silicone brush at medyo mahirap mahirap ngang gamitin yon Kaya bumili ako nitong foam roller. Elmer's glue na lang din ang ginamit ko kasi paubos na yung glue na ginamit ko nung una. Binasa ako nga muna itong foam roller ng tubig bago ko isoak dito sa glue. Kaso hindi ko pala siya masyadong napigaan kaya kung makikita nyo nga ay nabasa na rin talaga yung chipboard. Pero okay lang yan, di naman naka sa paglalagay ko ng book cover. Nabanggit ko nga sa last vlog ko about box making ay nag explore pa din ako ng ways kung paano mas mapapadali at mas mapapaganda yung box na ginagawa ko. So every time nagagawa ako ng box ay may mga ilang parts na naiiba yung process at materials compare sa mga naunang box na ginawa ko. At compare nga sa silicon brush ay mas magandang gamitin itong foam roller kasi mas pantay yung pagspread ng glue kaya mas maganda din ang paghagod sa book cover kapag dinikit na sa chipboard. Nahihirapan nga ako nung mga naunang paggawa ko ng box kasi mabubbles talaga siya gawa ng mga may part na masyadong makapal yung pagkakalagay ng glue. Mas napadali na nga rin yung way ko ngayon compare nung una kasi isahan na ang paglalapat ko ng book cover. Kung napanood nyo nga yung naon akong pagawa ay napakadaming pagbabalibalik tad akong ginawa doon kasi pa isa-isa pa ako ng paglalagay ng glue sa chipboard. At nung okay na nga ay kinat ko naman yung sa may corner, nagtira lang ako ng 1 inch then yung sa mga gilid naman ay sinagad ko ng ikat sa mismong chipboard. Nilagyan ko lang ulit ng glue yung excess na book cover at tinopiko ko naman siya ng paganyan. Pagkatapos ay i-form ko na siya into box at nilagyan ng masking tape para ma-secure yung shape niya. Then nilagyan ko naman ng book cover dito sa outer part. Balik yung isang haba nitong book cover ay kaya magcover ng two sides nitong box. Pero depende na sa inyo kung paano yung gagawin nyo sa part na to. Make sure lang na lahat ay malagyan ng glue para maganda ang lapat ng book cover. Yung excess naman ay dinikit ko sa ilalim na part. At pagdating naman dito sa upper part ay ginunting ko lang yung mga corner para madali siyang itupi pa loob. Ginawa ko lang din 1 inch yung excess niya para pantay-pantay sila at maganda tingnan. At alam nyo ba may nakalimutan na naman nga ako? Oo yung magnet nakalimutan kong idikit sa box. <laughs> Pero kaya naman gawa ng paraan, ipapakita ko na lang sa inyo pagkatapos ko naman magawa itong pinaka-cover ng box. Madali na lang itong part na to at para isahan na lang ulit ang pagbaliktad, ay dito na ako naglagay ng glue sa book cover para ipapatong ko na lang yung chipboard. Ilalagay ko na lang yung measurement nito para may guide kayo kung ganito din ang gusto nyong gawin na size. Dito naman ay meron akong spacing na nilagay, mga 5mm. Hahagurin lang ulit hanggang sa mawala yung mga bubbles, kinat yung corners ng padayagonal at ifo-fold lang yung excess na book cover. At bago pa nga makalimutan, ididikit ko na itong magnet sheet. Ang size naman itong magnet sheet na ginamit ko ay 25 by 8 pero depende na rin sa inyo kung gaano kalaki yung ilalagay nyo. Basta make sure lang na talagang didikit yung pinaka-cover sa box. Tira-tira na lang kasi ito kaya yan na yung ginamit ko. Ang ginagawa ko nga para maganda yung dikit niya kapag na-assemble na siya ay pagdidikitin ko muna yung dalawang magnet sheet at ididikit naman dito sa pinaka-box. Remember, dapat nakadikit na dito yung isang magnet sheet na ilalagay sa cover at saka papahiran ng glue at ilalapat ko naman itong part ng cover ng box kasi dyan din ididikit yung isang magnet sheet para siya yung magiging pananda kung paano dapat ang saktong pagkakadikit niya dito sa cover. Sa part naman na ito ay itong white book cover naman ang gagamitin ko. Hindi ko nalalagyan sa part na to kasi dyan ididikit yung pinaka box at matatakpan din naman yan. So again nagspread lang ulit ako ng glue sa book cover at saka ko dinikit sa chipboard then hagod lang hanggang mawala ang bubbles. Almost done na nga itong mga mima dahil ididikit na natin itong box dito sa pinaka cover niya. Pwede nga pala kayong gumamit ng glue stick or double sided tape. Medyo nahihirapan nako sa glue stick dahil mabilis siyang lumamig bago ko pa nga idikit yung pinaka box sa base ay matigas na siya so ang ending ay mabilis din matanggal. Kaya itong double sided na ang lagi kong ginagamit. Ngayon lalagyan ko naman siya ng logo sa ibabaw katulad ng ginagawa ko sa mga box na pinopost ko. Pero ang kaibahan lang ngayon ay gagamit ako ng HTV instead na vinyl sticker. Para mas matibay na siya at hindi na talaga matatanggal. Wala pa nga akong mini heat press kaya naman itong plancha na lang ang gagamitin ko. Sinimulan ko nga muna yung temperature sa pinaka mababak para para na naman hindi ma-over at pumalpak. At nung di pa nga siya dumidikit sa pinakamababang temperature nitong plancha, ay sinet ko naman siya sa next heat setting niya at okay na nga yung resulta niya. O di ba, nagawa naman ang paraan kahit walang proper tools, plancha lang sapat na. Pagkatanggal ko ng transparent sheet ay inulit ko lang planchahin. bond paper lang itong ginamit ko sa ibabaw as substitute sa teflon sheet dahil tinatamad akong gumamit nun. At eto na nga ang ating finished product. So ngayon, alam niyo na kung paano gumawa. You're welcome!